Ayan po mga boss, share ko lang sa inyo itong ginagawa kong Hyundai 90. Ayan po. Ang concern nito ay maingay pagka i-turn on yung blower. At share ko lang dito yung location ng mismong blower. Ayan po, ito yung cover na yan. Kinakailangan nating buksan yan kagamit ng clutch screw. Ikot lang natin yan. Ayan. Saka yung isa. Ayan. Tapos pwede na nating tuklapin gamit ang kamay, or kung gamitan nyo rin ng screwdriver, mas maganda. Pero ito dahil malambot lang naman, pwede na yan. At pag nabuksan na natin to, ay makikita na natin yung location ng filter. So ayan, makita na natin, nandito yung location ng fuse saka yung mga relay. At dito rin natin makikita sa cover yung kanyang fuse label. Ayan po yung mga label ng fuse saka yung relay. Dito na rin natin sa cover makikita. At ayan, dito naman yung location ng AC filter. Ito yung kanyang cover. Tuklapin lang natin to. Ayan, may clip yan, press lang natin, then makukuha na natin yan. At ito yung kanyang dalawang filter, magkahiwalay yan, dikit lang sila, maliliit lang siya. Ayan, kita niyo mga boss, sobrang dumi. At ang gagawin natin ay lilinisin natin. At take note mga boss, may arrow to. Ayan yung makikita dyan, yung flow ng hangin. So kung paano natin tinanggal, ganun din natin ikabit. Huwag nating salungatin yung turo ng arrow. So ganun lang natin mga boss, ikakabit din ulit pagka natapos natin malinis. Actually maingay din dito yung kanyang AC belt, nag-i-squeak kasi maluwag, pero tiningnan ko rin yung condition ay palitin na. So i-recommenda ko na rin tong papalitan ng belt at linisin tong filter, or kung di na kaya ay i-recommenda ko na rin papalitan. At yung blower ay lilinisin ko rin yan. So yan po mga boss, yung ating update na naman sa ating araw-araw na ginagawa at mga bidyong binabahagi sa inyo. Tandaan nyo lang to, ito yung Hyundai Mighty. So dito lang ang location. After matanggal natin yung cover, makikita na natin yung